Yun mga tolits, at ito na yung ating bag at pasok na tayo dito sa loob ng Casa Kamba. Ano dito, di ba? Kitang-kita dito sa taas ang paligid. Mga tao na mag-podcast dyan, mag-putol dyan. Silang magputol ng pagdali sa rasa. O nga, baka siguro mayroon nakatira dyan. Oo. Kakatakin daw sa Ano lang ako ha, wag niyo akong sundan ha. Grabe mga tol, 100 years na daw yung puno na yan oh. Di mo oh. Yan oh, Barangay Bulawin po, nandun si John Day. Ayan po, at Barangay Hall ng Bulawin. Ayan po no mga tolits, at dito po tayo ngayon at para bukas. Yun mga tolits, at iniwan muna natin sila doon sa barangay. Tayo ay may pinuntahan muna doon sa highway at katatapos lang natin ito mga tolits, kung ano yung katatapos ko lang. O, nakita nyo nakabaliktad yung sombrero. Hay! Ayan ang mga tolits. Opya, mamon popcorn. Sinaw na naman po nga itong ulo mga tolits. Ay! Katolits, welcome to my YouTube channel, Katolits Mix Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga tolits no. At ito naman po kami, bumalik naman po kami dito sa Suwal, Pangasinan, Barangay Kapantulan. Dito po tayo ngayon mga tolits no. Ito po yung barangay ng Kapantulan. Yan po yung court. Yan po yung ating sasakyan dala. Andyan. Ayan po, at ibang lakad naman po tumatulis. Mga ilang galing kami dito ng nakaraang linggo. Umuwi kami Friday sa Thursday, Linggo, Lunes. 4 days lang kami mula nung umuwi galing dito, at ngayon ay andi dito naman po tayo matulis no. Bali 1 week din to mahigit yung aming lakad ngayon dito matulits, dito sa area. Alright, at yun na nga no, dito tayo ngayon sa Barangay Kapantulan matulits. Alright, at ito po yung aking mga kasama. Nandyan po sila sa loob ng Barangay Hall. Nandyan po, at ito po iikot ko po kayo dito sa paligid ng barangay mga katolits no. Yan pa po yung aming mga gamit oh. Andyan pa. Di pa kami nakarating ng accommodation mga tolits. Ang aming accommodation ngayon ay sa kami pupunta. Sa may Alaminos naman po kami. Doon po ang aming accommodation nung mga nakaraang linggo sa Villa Casa Kamba. Ngayon naman po Casa Kamba Hotel sa may Alaminos naman po yun banda matulad, kasi yun lang po yung mura. Yung dito sa parteng Suwal po wala po kami makukuhang mga accommodation dito na pwede naming matutuluyan. Ang marami po doon sa parteng Alaminos, ano lang naman matulad from accommodation papunta dito sa site, mga ilang lang yan, mga ilang minuto, 20 minutes o 30 minutes depende po sa traffic. Yan po no. At yun no, ito po yung paligid dito matulit. So ayan yung mga maraming puno ng mangga. Ayan, ito lang po tayo. At yun na nga po no, ay dahil po ay may kami dito, may sadya sa barangay, at andun lang sila at tayo'y bilang isang driver, dito lang po tayo maghintay sa kanila kung anong oras sila matatapos dyan. Pagkakaalam ko mga tolits, buong araw tong kanilang pag-usapan. Depende na po yun kung ano yung kanilang pinag-usapan, at basta tungkol po yan sa lakad namin ngayon ang kanilang
pag-uusapan po mga tolits. At teka mga tolits, may itapon ko muna tong aking basura. Hindi ko to na tapon yun, oh. Kape, yung kape natin kanina umaga. Papunta tayo dito, nagkakape kami sa North Expressway kasama na almusal, at di natin na tapon to kasi kailangan natin magkape dahil umalis po tayo ng bahay mga tolits, no, alas 3 ng madaling araw, at kinuha natin po yung sasakyan doon sa bahay ng ating boss. Ito yan, kinuha ko yan, sasakyan na yan. Iba naman po ang ating gamit ngayon. Nung nakaraang linggo white, ngayon naman dark gray naman po. Same pa rin na sasakyan yan mga tolits, LCET. Ayan po, no, at dito pala may basura pala dito. Dito natin to itatapon yung ating basura mga tolits. Huwag natin ikalat kung saan saan. Ito, may basurahan dito. Ayan. Alright, at dito lang tayo, no, likot tayo dito. Dito yan sa basketball court ng barangay hall ng Tumatol. So may ipapakita po ako sa inyong malaking puno. Yan po. Yan po mga tol, so ibang klaseng puno. Ang laki. Ilang taon na kaya to, no? Ha? 100 years? Wow. Pero yung mga tol, so 100 years na to, oh. Napakalaki, oh. Baka hindi lang daw, oh. Oh, tingnan nyo, ang laki nito mga tolits. Oh. Oh. Siguro kung nasa gubat ito, baka siguro may tao to. Dito kaya, may tao kaya to? Takot ng mga tao na mag-pundyan sa mag-putol dyan. Silang magputol ng pundyan, yung isa. O nga, baka siguro mayroon nakatira dyan. Kakatakin daw sa Ano lang ako, ha, wag niyo akong sundan, ha. Grabe mga tol, 100 years na daw yung puno na yan, oh. Di mo, oh. 100 years, ang laki niyan mga tol. Tingnan nyo, ang laki ng puno na yan, oh. Tingnan nyo dito tayo sa labas, oh. Tingnan nyo, kaso nga lang sa mga sanga-sanga pinutol na. Yan, oh, ang laki yan, di ba mga tol? Oh. Tingnan nyo dito sa ano, oh. Diba, ang laking puno yan mga tol, oh. Nakakaano yan sa gabi siguro, no? Kung nasa medyo walang taong na lugar, tapos ganyan kalaking puno yung makikita mo, siguro kakakabaka mga tolits, no? Yung mga isip ng mga taong duwag katulad ko mga tolits. Taong duwag yun, eh, yung mag-isip ng ganun. Oh, diba mga tolits? Joke lang. Alright. Uy, medyo Nako mga tolits, medyo maambo na, umuulan na, oh. Umuulan na mga tolits, umuulan na. Oh, ito yung ating damit nung bumiyahe tayo ng Ilocos Sur. Ayan, oh. Ilocos Sur at Ilocos Norte. Ito yung ating damit ngayon suot, oh. Nakakabili tayo doon, oh, di ba mga tolits? Alright, umaambo na mga tolits. Ayan, oh. Welcome Kapantulan. Ayan, o mga tolits, Kapantulan. Medyo silong muna tayo dahil umaambo na mga tolits. Hindi tayo magpaulan dahil wala tayong tulog. Alas 3 tayo umalis ng bahay at nakarating kami dito. Alas 3 tayo umalis ng bahay, pumunta ako doon sa bahay na aking boss at kinuha natin yung ating service. Yan, CLC80 grade ating kinuha, at pumunta tayo ng office. Sinundo ko sila, aking mga kasamahan, si Pau, si Anggi at si Jandi, at yung aming consultant na si Ma'am Army. Sinundo pa namin, at bago kami dumiretso biyahe punta rito, ang quarter, no oras ba kami dumating? 9
9 na kami dumating dito mga tolits, mga 9 higit kami dumating. Medyo matagal-tagal yung aming biyahe dahil maraming sasakyan. Malalaking sasakyan yung aming kasabayan at kasalubong. Hindi tayo makakatakbo ng maganda-ganda. Pag medyo lang, pag umuki yung lugar, area, saka tayo makakapatakbo ng maganda mga tolits. Kaya medyo medyo matagal, medyo 5 oras, 4 na oras kaming biyahe papunta rito. Tutuusin yan mga tolits, galing ng Quezon City 2 oras to 3 oras lang yan mahigit, lalo na madaling araw kami bumiyahe. Ayan, yun lang po. At ito nga, yun po yung ating gamit, no, nasakyan, no. Ano to mga tolits, nakadalawang buwan to sa Bicol. Ngayon lang natin to ulit nahawakan dito. 2 buwan to sa Bicol mga tolits, itong sasakyan na to. Gamit to ng Team Bicol. Ayan po, no, mga tolits. Yan lang muna ang ating update sa oras na to habang naghintay tayo dito. Ito. Yun mga tolits, at iniwan muna natin sila doon sa barangay. Tayo ay may pinuntahan muna doon sa highway at katatapos lang natin ito mga tolits, kung ano yung katatapos ko lang. O, nakita nyo, nakabaliktad yung sombrero. Hay! Ayan ang mga tolits. Opya, mamon popcorn. Sinaw na naman po nga itong ulo mga tolits. Oy, nagpaahit ako mga tolits dahil ang kati pag humaba yung aking buhok, sinasanay na po ako magpakalbo. Pag humaba siya makati, kaya wala tayong time na magpaahit nung naka-uwi tayo ng QC. At ngayon na lang po ay mahaba oras ko dito sa pagtambay, kaya nagpaahit muna ako. Okay po na mga tolits, balik na po ako doon sa barangay kung saan po ako nakatambay. Kita-kits na lang tayo. Yan mga tolits, balik na tayo sa barangay. Alright. Uy, ayusin ko lang yung aking mga tolits, parang hindi siya sintro ba, no? Parang hindi sintro yung ating, pero okay na yan mga tolits. Tara, let's go. Let's go, let's go. Alright. Dahil lang, parang hindi nga sintro mga tolits. Dahil lang mga tolits, ayusin ko lang yung aking camera. Hindi siya sintro. Andali lang po. Yan, okay na siguro to mga tolits. Sintro na siguro yan, no? Sintro ba? Parang hindi pa rin mga tolits, oh. Hindi pa rin sa sintro. Dali lang, hindi sa sintro ay hindi kita yung kuan. Opya, dali lang. Pero tama naman to mga tolits. Ano? Dali lang, ayusin ko lang ulit mga tolits, no? Op. Ganyan siya, no? Ayan. Ganyan na lang, oh. Okay, ganyan na lang mga tolits. Ayan, okay na siguro yan. Okay. Ayan. Ayan, okay na yan mga tolits. Alright. Ayos na yan. Okay, dito na tayo. Balik na tayo. Balik sa barangay hall. Alright. Ito yung school dito, Kakao Elementary School, dito sa ating kanan. Yun, mga magulang ay naglilinis po sila. Alright. Hinay-hinay lang tama tulis kay naman tayo nagmamadali. Ano pa yun? Tawag to, hapon pa yun sila matatapos sa kanilang usapin sa barangay. Yan po, nakita nyo yung bahay sa kaliwa mga tulits na may nakaparada sa sasakyan. Ayan po ang bahay ni Kapitan ng barangay Kapantulan. Si Barangay Jerwin o Erwin? Jerwin o Erwin? Yan po ang pangalan ng
barber shop na yon dahil lumabas kami para kumain. Ayan, andito na po tayo sa Barangay Hall. Pasok tayo dito Matulits, paparada tayo dito sa loob. Ayan. Opya, alanganin. Alanganin. Okay. Okay. Na tayo. Okay. Okay. Alright. Dito na tayo mga ka-chulits. Parada tayo. Parada tayo dito. Parada. Yan. Parada na ako dito. Yan po, Matulits. Na tayo. Pipisto na tayo dito. Parada na tayo. Oop. Oop ya. Ayan, dito lang tayo, Matulits. Okay po. Mamaya uli. Yun mga Katolits, andito kami ngayon ni Jandi sa Barangay Bulawin. Ano, Barangay Bulawin po, nandun si Jandi. Ayan po, at Barangay Hulang Bulawin. Ayan po no Matulits, at dito po tayo ngayon at para bukas, dito kami pupunta bukas. Kumuha lang kami ng kuan dito para pagpunta namin bukas dito, alam na agad yung anong sino yung kailangan namin dito. Ayan po no Matulits. At nandun pa sila sa Kapantulan at iniwanan lang namin sila doon at babalikan din namin sila doon Matulits. Alright. Kumuha lang kami ng ano dito, ang tawag nito, parang pagpapaalam ba mga Tolits na dito kami pupunta bukas. Alright. Yan po. Nung ano na ako, Joti Guardia, kuha ko lisensya. Kahit di pa marunong. Pero marunong magmotor. Lisensya. May lisensya na. Dali lang lisensya dati. Oo, dali lang. Ngayon mahirap na eh. Kung lisensya, apply agad ako taxi driver. Yun, no? Professional ka agad. Oo, professional agad. Galing ah. So wala nagturo sa'yo, pinakailaman mo lang yung sasakyan. Ay, ibang klase ka. Tapos, taxi driver ako. Unang araw, walang pang boundary. Di ang ano ko lang, purpose ko talaga. Binaybay ko yung kahabaan ng EDSA hanggang ngayon, muha na ngayon, di ba? Balik In naman, 900 meters, balik naman ako, turn left. papuntang Monumento. Yun lang ang ano ko. Tapos yung mga street na. Para. Ma'am, saan po kayo, sir? Saan kayo? Ganito po, ma'am, bago lang ako, di ko alam, ituro nyo na lang. Sige kuya. O, turo, hanggang natuto. Oo, Ayos, ah. turo lang. Hanggang naka 6 months, isang taon, okay na ako. Balik naman ako ng gwardiya. Tapos nainip naman ako sa gwardiya. Taxi driver naman ako. Balik ako sa amo ko. Boss, pagod ako sa taxi asa. Napagod talaga gwardiya. May bakante pa ba dyan? Oo, ikaw lang naman ang umayaw eh. Hindi ka naman tinatanggal eh. Nakulo mo kasi. Saan na ba yun? Ito na yung bahay niya, ano, di ba? Ito na yun. Dito tayo dumaan. Dito tayo doon. Oo. Kasi pinaikot tayo eh. Pwede no, pilihan ng sigarilyo dito ni Jomar. Yan ang tindahan. Oo nga. Di ba? Bilis na nga. Ngayon pa siya nagturo na nandito, alam ko na. Nandyan si kuya oh. Kuya rin oh. Siya yung kotse niya. Hanggang may ano sa akin, family driver. Dyan sa Pilin Bisuan. Tapos di ko rin nagustuhan yung bata, ugali. Ayas ko rin, balik ko gwardiya uli. Oo. Sabi mo, ganun tayong Bulawin. Bulawin, nagpunta kami doon. Oh, doon na kami galing. Tapos na. Okay na. Balik na kami doon.
Tapos nagtaksi na ako ulit. Tapos yung kamag-anak ni ma'am, tiyahin, yung driver nila, kapitbahay namin. Naghanap yung boss namin, yung amo nila, kamag-anak yan, hanap yung driver. Sino? Yan, si ma'am, Pambit. Dinala ako doon. Ayun, nirotis ako ni XOY. Mag-ikot. Taxi driver ka pala, pero taxi driver yun, anga-anga pa ako doon. Napagka-taxi driver, ikaw talaga pa. Kabisado lahat. Ayun. Ayun na, the rest is history. Yun mga katolits, andito na kami sa Alaminos. Ito po yung highway ng Alaminos. Ayan. Ayan po. Dito po kami ngayon sa Casa del Camba. Ayan po mga katolits, Casa del Camba. Ayan po, at doon tayo sa third floor ngayon. Ayan po mga katolits, at yung ating mga gamit kukunin na natin at tayo aakyat na sa taas. Ayan, ito yung paligid dito mga tulits. Ayan ang Casa del Camba. Ayan, alright, at maya mga tulits, dito na tayo. Yun mga tulits, at ito na yung ating bag at pasok na tayo dito sa loob ng Casa Camba. Ayan o, mga tulits, yung Casa Camba Hotel dito sa Alaminos. Ayan po yung, alright, kita tayo sa third floor. Okay po mga tulits, at ito po yung paakyat ng third floor. Sa third floor po tayo mga tulits. Okay po, may CR din dito sa baba. Okay, medyo mataas to mga tulits. Ating hahakbangin third floor. Alright, ayan. O diba mga tulits, kitang kita yung baba. Nandun yung ating sasakyan. Ayan. At dito pa tayo sa taas. Third floor tayo. At muna tayo magbihis. Mag-short muna tayo matulits dahil mainit. Ito yung ano niya dito. Ayan ang matulits. Mayroong ano dito. Diba? Kitang-kita dito sa taas ang paligid. Yan yung ating sasakyan. Diba matulits? Kitang-kita ang paligid dito. Yan. May mga bahay dito sa baba. Yun. Yun yung dagat doon, matulid. Dagat na yan doon banda. Yan, paligid na yan, dagat na yan dyan. May mga resort dyan mga tulids. Alright. Pasok tayo. Pasok muna tayo sa ating kwarto mga tulids. Yan. At gado muna natin to. Ito tayo. May wifi dito. Sana malakas yung wifi dito mga tulids para makapag-edit tayo. Yun. Diba? Lamig. Ito na po. Dito na tayo sa aking kwarto. Ako lang mag-isa. Laki ng kama ko mga tulids. Ako lang mag-isa. Ito yung wifi niya. Alright. At dapat muna natin mga gamit natin dito. Okay, right. Ito yung CR. Ito yung CR dito. Off yung ilaw. Ayan CR. Okay. Okay, right. At tayo ay magano muna. Magtanggal muna tayo ng ating mga kuwan.
Dito, may salamin. Ito. Ilagay natin. Gamit. Ang bag. Yan o. Alright. Yung. At makikunik muna tayo ng wifi mga tolits. Makikunik muna tayo ng wifi. Kunik muna natin itong wifi. Try natin yung password. 9. Yun mga tolits, no, dito na nga tayo sa ano ngayon, dito na nga po tayo sa accommodation. Mamaya po ay lalabas kami para maghapunan, pero siguro hanggang dito na lang ang ating vlog mga tolits, at sa aming pagbabalik dito sa Pangasinan. At maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga solid nating subscribers at viewers, at sa mga nanood sa ating mga vlogs. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga napadaan at bago sa ating YouTube channel, Katolits Mix Vlog. Huwag niyong kalimutan, like and share, comment and subscribe. Yan po, no, mga Katolits, magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat. Ganito na lang. Bye bye. God bless us all. Bye bye po mga Katolits. Thank you for watching. Bye bye.